Guys, ito ang PCX 160 natin. So, okay. So, sa right tayo mag-i-start. So, kita nyo, walang park light, walang headlight. So, naka-switch na yan lahat. Ito yung switch natin. Ito siya. So, naka-NMAX switch na siya, converted as for PCX 160. So, may park light na siya, headlight, passing, ayan, and high beam. Okay. So, pakita natin sa unahan. Off muna lang. Okay, kompleto pa rin siya. Yung hazard, left, right, park light, ayan, park light, headlight, tapos high beam. Okay, patay ko muna ulit. Yung driving light low, yung driving light high. Tapos patay lahat, passing. Ayan, passing tayo. So pag naka-low beam din yung may driving light, sa passing meron tayo. Ayan. Pero pag naka-high beam na tayo, high beam din ng wala tayong passing. Pero sa mini driving light meron pa. So busina natin. Okay, on natin lahat. High beam, busina, loud horn. Ayan, tapos stop. Tapos meron pa tayong upgrade dito. Meron tayong voltmeter. At saka meron niyang type C at saka USB-A port. Okay, thank you.